Now, meron tayong importanteng note na naman na kailangan maibahagi ninyo sa akin. Pilitin ninyo matarok yung ibig kong sabihin. Kung pagbabasihan natin ang equal, okay, at ang joint, ano yung meron? Ano yung something? Ano yung relasyon between equal sets and joint sets into reality? If we will compare the two kinds of set, the equal and the joint. Sir, Okay, Angelica Turla. Sir, Sige anak, I'm listening. ano po, magkakaiba man po tayo, may isa pa rin po tayong pagkakatulad. Okay, pwede? Okay, good. Tama siya. Magkakaiba man tayo. Ano ba? Ano ba? Pakiulit anak. Magkakaiba man po tayo, pero may isa pa rin po tayong pagkakatulad. Okay, very good. Tama. Magkakaiba man tayo, but whether we like it or not, joint set pa rin tayo. May pagkakatulad pa rin tayo kasi pare-pareho tayong anak ng Panginoon. At likha ng Panginoon. Okay, another. Maliban doon. Tama siya. Very good, anak. Nakapagbahagi ka ng magandang mensahe. sir, Okay, next. Sino pa? sir, Sige, anak. sir. Sino yun? Bulaon? Sige, anak. Ano yung gustong ibahagi? Okay. Sir, ako muna po ba? Okay, Charlene Sally. Sige, anak. Okay. Ano po, sir? For me po, kahit po may magkakaiba po tayo ng mga religion, iisa pa rin po yung Diyos na pinaniniwalaan po natin at sinasamba po. Okay, very good. So, similar din no, sa nasabi ng Angelica, no? May isa pa rin tayong Panginoon na pinaniniwalaan. Okay, very good. So, what else? Sir, Yes, anak. all equal sets are joint sets, but not all joint sets are equal sets. Exactly. Very good. So, let me see kung yun nga yung mga exact statement na nais kong ipaiwatig. All equal sets are joint sets, but not all joint sets are equal sets. Precisely. Lahat tayo nilikha ng Panginoon in His own image and likeness at pinagbuklod niya tayo. Dahil isang uri lamang tayo. Pare-pareho tayong anak ng Diyos na pinaniniwalaan natin. Pero hindi lahat ng pinagbuklod, to be honest with you, equal. Di ba sabi ko kanina, magkakaiba pa rin tayo sa ibang mga pamamaraan, katulad ng pag-uugali, ng mga gawain araw-araw, ng mga paniniwala, ng mga prinsipyo, doon tayo nakakatalo, tayong mga tao. Okay? Depende siguro yan sa environment. Kaya ako, ang mga anak ko, mas selan ako pagdating sa environment na kinalalakyan nila. Okay, so let's proceed. So, malinaw ba ang ibig sabihin ngayon ng equal at ng joint? Klaro ba? Hindi lang yung alam Yes, ninyo na joint set by symbol, no? Kailangan alam nyo kung bakit ang gandang pakinggan ng mga limbawang yan ng joint and equal. May relasyon pala yan, may connection pala yan sa araw-araw nating pamumuhay. And then, we also have the next one. If we have joint, definitely we also have disjoint. Two sets are said to be disjoint set if they have no element in common. Sample? Yan. Puro mga letra si J, puro mga numbers naman si set W. Disjoint sila. Walang similarity. Walang compatibility. Okay? Kailan ba naging compatible ang good at ang bad? Kahit kailan, hindi compatible yan. Okay?
Pero, pinagsasama ni God yan para kaya ni good si bad, para the future maging good. Set E and set F, Jose and Maria, Pedro and Juan, they are disjoint because they have the same element. Okay? Hindi sila makapareho ng element. Maski na isa, walang similarity. Set K and set G. Ngayon, pagdating sa disjoint, into reality, it also happened. There are actually situations or two individual in our society that we cannot really reconcile. Okay? Hindi mo talaga pwedeng may pag-reconcile. Parang langis at tubig, hindi pwedeng mag-mix yan. Okay? Laging magkaiwalay yan kahit parehong fluid yan. Into reality, may mga relasyon na hindi na talaga pwedeng ipag-reconcile. Okay? Because of lack of compatibilities. But, although, yan ngayon ang isosolve natin pagdating sa operations on sets. Kaya nga may operations on sets na tinatawag nating union, intersection, difference, and complement of set. If I'll be discussing to you in advance the operations on sets, the union means pagsamahin. Kapag nagsama na, we have intersection. Doon palang makakaalaman ng similarity. Doon palang makakaalaman ng similarities at ng mga differences. Okay, union, halimbawa yung mag-asawa, nagsama na. Magkakaalaman na ng mga similarities, that is intersection. Magkakaalaman na rin ng mga kakulangan sa isa't isa, yung mga differences sa isa't isa, that's difference on sets or difference of sets. And then for the last operations on set, we have the complement. Kaya nga may complement para yung kakulangan, yung diferensya ng isa't isa, magpunuan or may magpupuno. That's complement. So that yung relation is maging okay. So let's proceed. So we have the empty set. This really happened. And this is actually a possible outcome or outcome that may occur into an event. Okay? Maliliwanagan kayo dyan later on kung ano bang ibig sabihin ng empty set or null set. And these are the symbol that we have. Possible event that may occur is actually an empty set. Pwedeng mangyari. Halimbawa, nangangarap ka. Gusto mong matiin ang goal na yan. Ang dami mong pinagdaanan. Pero hindi mo na-achieve. Empty yan. Kasi hindi siya nangyari. Okay? Kaya sa mga dreams natin, it doesn't mean na pinanaginipan mo, pinangarap mo, makukuha mo. Hindi naman lahat kasi ng pinapangarap natin pwedeng ibigay ni Lord. Possibly, may dahilan. So later on, maliliwanagan kayo sa empty set na yan kung anong ibig sabihin yan. Empty set is the unique set having no elements. Its cardinality is 0. Means nothing. Wala talaga. But does not mean na susulat mo yung number na 0 no, sa loob ng brace. Ang brace natin, walang laman. Okay? Cardinality lang yung 0. Ibig sabihin, empty. Wala. And then not only that, kung may empty, meron din namang universal set. Universal set is the totality of all elements. Meaning, it contains everything, including itself. Into reality, we have our very good and perfect universal set. Si God, lahat ng bagay meron siya, perfect siya, including Himself. Statistically, sa stat, ang universal set, yan yung sample space. Lahat ng mga pwedeng mangyari, totality ng lahat ng mga pwedeng mangyari. We call it sample space sa statistics. Sa set theory, ang universal set is actually symbolizes sa rectangle. Ang symbol ng universal set sa set theory, we use rectangle. Lahat eh. Okay? And actually, empty set
and universal set, yung dalawa namang yan, parehong mga improper subset yan later on. You will realize kung bakit po sila tinawag na mga subset. Yung empty at saka yung universal set under ng subset. Okay. Mas maintindihan ninyo yung empty and universal set. Okay. After na na-explain ko ang subset. Ang subset, ito yung ginagamit nating symbol para siyang letter C. Di ba kanina nung nagbibigay ako ng halimbawa ng mga set, yung mga symbol ng element, ginamit natin kanina yan. So kapag naka-brace ang element, subset yan. Saka mo na lang tingnan kung meron ba nito doon sa set na given. A set A is a subset of another set B if all elements of the set A are elements of the set B. In other words, the set A is contained inside the set B. Para mas maliwanag, no? Ang mga daliri ko, subset lang ng kamay ko. Ang kamay ko, subset lang ng buo kong katawan. Translate ko, ang mga daliri ko, parte lang ng kamay ko. Ang kamay ko, parte lang ng katawan ko. Continuation. Kung ang mga daliri ko, subset lang ng kamay, or kung ang mga daliri ko, parte lang ng mga kamay ko, ang mga daliri ko, subset din ng katawan ko. Ang mga daliri ko, part din ng katawan ko. So, ganun ang ibig sabihin nun. And para mas maliwanagan pa kayo, I'll tell you a story about subset later on. Pero basahin ko muna to. Ito yung mga alimbawa natin ng subsets. 1 and 2. A is a subset of set B because 1 and 2 exist. 1 and 2 inside of set B. Subset sila. Part lang ng set B, ang set A. Okay? Another example. Set M equals A. Eh, hindi ba merong ding A ang set R? Part lang ang set M ng set R. Parte lang siya ng set R, ang set M. Subset lang siya. Set Z, 1, Joe and Mary. 1, Pedro, Mary, and Joe. Yung tatlong element na may meron si Z, na kay K lahat. So, part lang si set Z ng set K. So, that is the meaning of a subset. And in fact, sabihin ko man na 1, Joe, Mary, at lahat ng nandito kay K, subset pa rin si Z ng K. Okay? Because itself is actually a subset. And the empty set is also a subset. Always remember that. Kapag isinulat ko, no, ganito, look at this class. Based sa example natin sa set B, kapag sinulat ko na ganito, listen to this, empty, di ba, empty symbol yan, is a subset of set B. Empty is a subset of set B. This is also true. Because empty is always a subset of any given set. And the set itself, yung mismong given, is also a subset of the set given. Set itself. To make it clear to all of you kung ano ba ang ibig sabihin ng subset, let me cite you a concrete example into real life situation. And this is it. Pakinggan yung maigi to. Minsan, may isang guro. At ang gurong ito ay may mga estudyante. So we have set of students. So yung unang estudyante niya is si Juan. Pangalawang estudyante niya is Pedro. And then yung pangalawang estudyante niya is Maria. So we have Juan, Pedro, and Maria. Ito yung mga estudyante ni Madam. Ang sabi ni Madam, class, tomorrow, please come. Tulungan ninyo ako sa gawain dito sa ating classroom. Although wala tayong schedule bukas, pero please, maaari ba magsipagdatingan kayo para tulungan ninyo ako sa gawain dito sa eskwelahan, sa loob ng classroom natin. A day after, so dumating na yung araw na dapat itulungan nila si Madam. So ibig sabihin, tapos na yung araw.
dumating na yung bukas. Ito yung mga posibleng pwedeng mangyari. Sa tatlong tinawagan ni ma'am, dumating ang araw, ni isa walang dumating. Yan ang empty. Hindi sumunod. So walang element sa loob eh. So ibig sabihin, posibleng mangyari na walang dumating. Or posibleng lahat sila darating. Kasi nangako si ma'am magbibigay ng +2 direct to final grade. So nagpunta silang lahat. Yung una naman, siguro tinamad talaga yung mga estudyante kaya walang dumating ni isa man. O maaring ang dumating is isa lang. Si Juan lang. Or maaring mangyari ang isa lang dumating at ang dumating ay si Pedro. O kaya, again, maaring si Maria lang ang dumating. O kaya maaring dalawa sa kanila dumating, si Juan at si Pedro. O kaya maaari namang si Juan at si Maria ang dumating. O kaya maaring ang dumating si Pedro at si Maria. Meron pa bang posibleng pwedeng mangyari na hindi ko naisulat? Wala na, di ba? Lahat yata ng posibilidad na pwedeng mangyari, naibigay ko na. So lahat ng yan, subset ng ating given set. Paano natin malalaman kung gaano karami ang subset na meron ang given set? Katulad na limbawa yan. Ang elements na meron tayo, 1, 2, 3. May formula tayong sinusundan at that is 2 to the n. 2 to the n. Ang ibig sabihin ng n, yung n, number of elements. So dito may tatlong elements tayo, that's why we have 2 cube. So ang ibig sabihin ng 2 cube, 2 times 2 times 2. Now if we're going to multiply all these numbers, we have a product of 8. Ibig sabihin, kapag tatlo yung element, wala yung subset. Bilangin natin, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So all in all, we have 8 possible outcomes that may occur. That is why napaka-importante ng set theory sa probability. Yung 8 dito, ito yung tinatawag nating sample space. Sample space yan. Okay. Ito naman yung mga possible event that may occur. Halimbawa, tinanong, ano yung probability na walang darating sa tatlong estudyanteng inutusan ni ma'am? Isa lang yung event na walang darating, di ba? 1. So the answer is 1/8. O halimbawa, itinanong, ano yung probability na lahat sila darating? Isa lang yun. O di ang sagot, 1/8 pa rin. Tama? Ano yung probability na dalawa ang darating? Ilan ba yung dalawa ang darating? 3. So ang sagot, 3/8. Basta ang sample space is laging denominator. Tingnan nyo, nakonect ko na sa probability. Ano yung probability na isa lang ang darating? 3 uli. So 3/8 ang probability. 3/8. Now kung i-add natin, 3/8 plus 3/8 plus 1/8 plus 1/8 is equal to 100% or 1. Kasi ang sum ng mga apat na yan, 8/8. Anyway, hindi naman tayo magpo-probability dito, no? In-explica ko lang na napakalaga talaga ng subject at may relasyon sa ibang mga subject. Sa set theory, sa probability, at sa stat, may connection yan. Okay? Kumbaga, ang sample space, other meaning, statistically, ito yung population. Ito lang yung mga sample natin, yung mga possible event that may occur. Na isa lang yung darating, o tatlo yung darating, o darating lahat, mga sample space, mga sample lang yan. Mga sample. Yung totality, sample space. So we have the population and the sample. Population is synonymous to universal set. Okay? Population is synonymous to rectangle that represent a universal set sa Venn diagram. Okay, klaro ba? Klaro ba ang subset?
Okay, so let's proceed. Burahin ko muna lahat siguro ng nasulat ko para malinis yung ating PowerPoint. Para mabasa natin yung mga statement na ibabahagi ko pa. So, tatapusin ko na ngayon ang chapter na to kahit na matapos ng 3 oras. Okay lang sa akin. Anyway, obligasyon naman natin talaga yan. Gawin natin ng maayos yung obligasyon natin nang sa gayon, mabless pa tayo at makatiwalaan ng bago pang blessing. Okay. Iba ninyo, gawin ninyo yung obligasyon niyo as a student para yung opportunity ninyo lalong mapanatili ninyo at hindi bawiin ni God. Tandaan ninyo yung parable of talent. Anumang talent na hindi ginagamit, pwedeng bawiin yan anytime kasi iram lang natin. And the opportunity that we have as of now, iram lang yan sa Diyos. So, paalagaan natin. So, the kinds of subsets. May dalawang klase ang subset. The proper and the improper. Proper, all subset of any given set are proper subset except the set itself and the empty set. Yung mismong given at saka yung empty, hindi yan mga proper. And then the rest are all proper. Yung mga ipinakita ko kanina, sa example na ibinigay ko, yung si Juan, Pedro at Maria, yung lahat sila dumating at saka yung walang dumating, mga improper yon. And then the rest are all proper. Okay, take note of what I've discussed later. Kanina, yung inutusan ni ma'am, yung talo ng estudyante, nag-request siya na dumating. Yung dumating lahat, improper yon. Yung walang dumating, improper yon. And then the rest are all proper. And then bibigyan ko kayo ng taktika kung paano ba ang pag-list down ng proper at improper. Yung improper, madali lang ma-determine yung mismong given at saka yung empty. Pero yung paglilista ng mga proper, may procedure doon. Ang paglilista ng proper, dapat sa combination ng mga letters or objects, lagi tayong pasulong. Bawal ang paurong. Para hindi tayo magkamali, hindi natin kailangang umurong. Nang sa gayon, walang maulit na pagkakamali. Okay? So, let's proceed. Improper, there are only 2 improper subsets in any given set. Again, I repeat, the set itself and the empty set. Important notes. The number of subsets in any given set is calculable by using the formula n is equal to 2 to the n, wherein n stands for the number of elements. Ito yung bagay na naipakita ko sa inyo kanina. Now, to make it clear to all of you, I will cite you an example sa application nito. Illustration. Halimbawa, set A, 1, 2, and 3. Look at this. So determine the number of subsets, determine the number of proper subsets, determine the number of improper subsets, make a list of all the proper subsets of set A, make a list of all the improper subsets of set A. So, i-compute ko kung ilan yung ating mga subset. Kasi yun ang unang tanong. 2 to the n is equal to 2 cubed. Why? 3 kasi yung element 1, 2, and 3. So 2 cubed is 2 times 2 times 2. That's why we have 8 subsets. So the answer here is 8. The number of proper. Okay, unahin natin yung the number of improper. Di ba sabi ko kanina sa definition ng dalawa, laging may dalawang improper. Kung may dalawang improper, ilan na lang ang proper? 6. Because 6 plus 2 is equals to 8. Madali lang masagot yung unang tanong. Kapag alam mo na kung ilan ang dami ng total subset na meron ng isang given set, at dahil alam na rin naman natin na dalawa lagi ang improper, automatic, 6 yung natitira para sa proper. Kung 16 yan, dalawa dito, 14 sa proper. Okay? Kung 32 yan, dalawa ang improper, 30 ang proper. Eh dito, 8. 2, 6. 2 yung improper, 6 yung proper. Now, paano ko ilista yung mga proper subsets at saka improper subsets? Sa improper subset, sabi na kanina, the set itself. Eh di ko copyin ko yung given. Yan yung unang improper subset. Sir, Yes? Question? sir, pwede pong
may water break po. Sige lang, pwede naman kayong uminom habang nakikinig. Pwede naman kayong kumain habang nakikinig sa akin. I'll give you the freedom. Basta importante lang naman sa akin is nakakonect kayo sa akin. Pwede kayong uminom ng tubig habang nanonood o nakikinig. So the set itself, 1, 2, and 3, and then the pangalawa is empty. So dalawa sila, tama? So meron pa tayong 6. Ito yung sinasabi kong bawal ang paurong. Now, if you will try to list down all the elements, 1, 2, and 3 yung mga elements, unang diskarte, single muna. Isa-isain muna natin sila yung 1, 2, and 3. Kaya lang nakapaloob ang bawat isa sa brace. So una 1, and then 2, and then 3. So after ng isaan, dalawaan. At ganito yung combination. 1, 2, 1, 3. So tapos na kay 1. So, sulat ko muna 1, 2, and then 1 at saka 3. So hindi ko pwedeng sabing 2 and 1 kasi maulit lang yung 1 and 2. Hindi ko naman pwede sabing 3 and 1, maulit lang yung 1 and 3. Bawal lang paulit-ulit. And then last, 2 and 3. So laging pasulong ang pagdedetermine ng mga combination ng mga numbers. So 6 yung proper, 2 yung improper. All in all, we have 8. So nalista natin lahat sila. And take note, lahat ng mga subset kailangan nakakulong sa pamamagitan ng paggamit ng mga braces. And then, yung mga elements separated by commas. Okay, para mas maliwanagan kayo, dahil simple pa lang yung halimbawang yan, dadamihan natin ngayon yung mga elements. So nakasulat yan, don't worry. Ipapakita ko yung maayos na pagkakasulat sa ating PowerPoint. Maganda kasing magpaliwanag kapag nagsusulat para ka rin nasa face-to-face. Yan ngayon ang kaibahan. Alam nyo, kapag may klase, sets, if I'm discussing sets as of this time, I don't need any more PowerPoint. Kahit na magsalita ako ng 3 oras about set, nang hindi ko tinitingnan nito, okay lang. Pero ngayon, iba na ang irap. Gagawin mo talaga yung PowerPoint para maintindihan ng yung tagapakinig. So, yun yung solusyon. Yan. Nakalist down na. So, list of proper subset, ayun sila, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 3, and 2, 3. And then, for the improper, the set itself, and the null set or empty set. This is the other term for empty set. Any of the two na symbol, pwede kong i-accept. Yung null set at saka yung empty kasi magkasingulugan na naman yung dalawa. Magkasingulugan lang. Okay, let me give another example. Look at this. 4 yan. If I will ask you a question, how many subset do we have? $16, sir. 16. Very good. So, eto yung mga question. Okay. Kung 16 yan, paliwanag ko, no? 16. Ilan yung improper? 2, sir. 2. Ilan yung proper? 14. Okay. 14. po. Now, sa left, susulat ko yung proper. Sa right, susulat ko yung improper. Sa right, yung improper, yung mismong given, no 1, 2, 3, at saka 4. At saka yung empty. Empty. So, dalawa na. Ibig sabihin, yung 14 dito ililista natin. Una, isaan mo na 1, 2, 3, and 4. So, I'll write them. 1, 2, 3, and then 4. So, tapos na yung single. O, by 2 tayo. 1, 2. Tingnan nyo, walang pabalik yan. 1, 3, 1, 4. Ubusin ko muna si 1 na ipapaandar sa lahat. So, 1, 2. 1, 3. 1, 4. So, naubos na si 1. Lipat tayo ng 2. 2, 3, 2, 4. So, write 2, 3, and
2, 4. 2, 4. And then naubos na si 2, lipat tayo ng 3. 3, 4. So lahat ng by 2, nakalista na. Walang pabalik. And even into reality, kailangan laging pasulong. Habang tumatanda, dapat sumusulong. Yung behavior, yung attitude, yung mga movements, dapat nagmamature. Okay. So, tatluan naman tayo ngayon. So, let's do it by 3. So, sa by 3, ganito lang. Tingnan niyo yung process, no? Para maiwasan yung pag-uulit. 1, 2, 3. 1, 2, 4. 1, 3, 4. 2, 3, 4. That's the way how we write. Para eksakto. 1, 2, 3. 1, 2, 4. And 1, 3, 4. Diba? Ang hirap. E paano kung dumami yung elements? 1, 3, 4. And then 2, 3, 4. 2, 3, 4. Yan. Okay, advice ko sa inyo. Halimbawa, ibinigay ko to, no? Set C. 1, 2, 3, 4, 5. And then 6. Do you think ilan ang subset natin in that given set? What do you think, mga anak? How many subsets do we have in that given example? If we're going to use the formula 2 raised to n? 32 po. Ay, hindi. 6 yung element. So, ilan yung subset? 64 po. 64. That's it. Dito, 14 to, di ba? Bilangin nga natin. 4, 7, 10, 14. So, tama. Nailista ko lahat. But, okay, pakita ko muna yung mga sagot dito. Buren ko na to. Ipapaliwanag ko sa inyo yung kagandaan ng gagawin natin. Ano ba yung mapupulot natin dito? Ano ba yung moral lesson na may meron dito sa paglilista natin ng mga subset? Okay? Sa paglilista ng mga subset, parang sa realidad din eh. Parang ito yung mga nire-recall natin. Minsan ito nangyayari sa buhay, no? Minsan meron tayong nakakaligtaan. Nakakalito to. Parang ito yung mga kasalanan natin na minsan alam na natin, hindi pa natin masabi, hindi pa natin maamin. Eh dito, ito yung mga hindi natin nililista, hindi natin nililist down. Okay. Ito yung solusyon pala dito. Pakita ko muna. Yan. Paliwanag ko muna yan. Yung mga solusyon natin. Para mas maliwanag ang pagkakasulat. Yung mga ginawa ko kanina. Yan. Kompleto sila. Now, habang dumarami yung proper subsets, mas humihirap yung pagsusulat at paglilist down. Kaya ito yung gawin ninyo. Kapag nagsusulat kayo, maging maingat. Tiyakin ninyo na wala kayong nalalagtawan. Kasi, sa totoo lang, kapag may kulang dyan sa mga proper subset na inyong nailista, halimbawa, 60 yan. 64, di ba? Yung kabuuan ng subset, dalawa yung improper. So, 62 yung proper. Binilang mo. 62 dapat. Eh, may kulang. Minsan, dadagdagan mo, may nauulit. In reality, ganyan din ang mga anak. Kapag natapos mong nailista lahat ng proper, merong nawawalang isa, yun ang mahirap hanapin. Mahirap hanapin ang sariling pagkukulang sa paglilista ng mga subsets. Did you get the moral lesson there? Kung hindi ka magiging maingat, sa bandang uli, mahihirapan kang hanapin ang iyong pagkukulang. Okay? So, ganyan din sa totoong buhay. So, ina-advise ko na kapag naglista kayo ng mga proper subset, tsakin nyo na wala kayong malalaktawan. Kasi, ang lalaktawan mong nawawala, mahirap hanapin.
at lalong-lalo nang mahirap maganap ng sariling pagkukulang. Pero ang pagkukulang mo, maaari kong makita. Ibang tao ako. Di ba? Ang daling makapunan ng pagkukulang ng iba, pero mahirap hanapin ng sariling pagkukulang. So that's the reality. Sa mga situations na gagawin ninyo kapag pinagsulpo kayo. So ngayon, madako tayo sa operations on sets. Natapos na natin yung iba't ibang klase ng sets hanggang sa subset. Naintindihan na natin ang ibig sabihin ng empty at ng universal at ng subset. Yun naman operation. Lahat ng mga napag-aralan natin, i-operate na natin. Una, we have the union. The union of two set is the smallest set which contains all the elements of two or more sets. The union of two given sets C and D is a set which consists of all the elements of C and all the elements of D such that no element is repeated. Ang symbol na ginagamit natin is parang capital letter U. Yan. Halimbawa, okay? Set C may mga element yan. Set D may mga element yan. And to operate them, we have set C unite with set D or union of D and C. Ang sagot, anumang meron at si C at anumang meron si D, pagsasamahin lang. Kapag pinagsama natin, walang repetition. Ibig sabihin, isa na lang sila kasi union, pinagsama. Okay. Let me cite you an example. Pinagsama eh. Anumang meron ng C ngayon at ang D, pareho na nilang pag-aari. Kapwa pag-aari na nila ang dating pag-aari ng bawat isa sa kanila. So ito yung halimbawa natin. Look at this. 2, 4, 5, and 6 ang mga element ni A. 4, 6, 7, 8 ang mga element ni B. Dahil pinagbuklod na, pinagsama na yung dalawa, the union of A and B is 2, 4, 5, 6, 7, 8. Take note, tingnan nyo. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Parehong may 6 pero isang beses lang inulit. Hindi na inulit-ulit. Isang beses lang sinulat, not inulit. Okay? 2, 4, 5, 6, 7. Ang ibig sabihin ng symbol dyan, ang sagot sa A, union B, is equal to this. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Into reality, halimbawa, sa mag-asawa na lang, okay, ito, ano, sabihin ko, no? Pedro and Josepa. Yan. Si Pedro at Josepa. Okay. Si Pedro may belongings, car. Kaya lang may bad attitude siya. Sabihin na nating sugarol. Okay? Pero mabait. Yan. Car, mabait, sugarol. Siya yung mga elements na may meron si Pedro. Okay. Si Josepa naman,